again to my YouTube channel, Crystal TV. So, I upload nga po ng mga video natin pagkakitaan online. With pop-up out nga po So, nag-upload nga po ako ng earning application o website. Basta pwede natin pong pagkakitaan online. So, kahit nasan man po kayo sa mundo, ay pwede nga po kayong kumita katulad ko. At also, meron nga rin po akong pag-giveaway on every video. Sulong nyo nga lang po yung mechanics kung gusto nyo nga pong sumali, Ang kailangan nyo lang is mag-subscribe at i-click po ang notification bell. So welcome back guys to my YouTube channel. This is me, Crystal TV, as your service. So ngayon nga po is tuturuan ko nga po kayo kung paano kumita by listening music. So kahit nga po anong ginagawa nyo, basta naka-open yung phone nyo at nag-load din po yung music, ay makaka-earn nga po kayo ng money. So kailangan nyo nga lang po pumunta sa Play Store. So, search nyo nga lang po dito, current apps. So, ito nga po yung application na ituro ko nga po sa inyo, So, ang pangalan niya po is current app. So, about nga po dito sa application, ay matagal naman nga po ito, So, ito nga po ay kikita ka sa pamagitan lamang po ng tap ng music at pag-game. So, ito nga po yung mga nasa loob ng application. So, about naman nga po sa application na ito, click nga po natin itong about this app. So, make money, earn, and earn cash. Get paid to play free music, like screen play rewards. So, earn cash. Use real cash reward and get paid money or gift card for playing music and games on the current rewards app. So, ito nga po siya. Nabasahan nyo na nga lang po kung gusto nyo pong basahin. At nilaunch nga po siya noong 2018 pa nga po, So, matagal na nga po siya. Pero, hanggang ngayon nga po is legit pa po siya. Tapos, ito na po nga po yung nag-download o nakapag-download ng application nga pong ito. So, in-update nga po ito ngayon lang pong February 16, 2021. So, marami na nga po yung nakapag-sign up dito. At sa mga hindi pa nga po, is mag-sign up na nga po kayo, Kasi kahit po anong gawin nyo, basta naka-on lamang po yung app nyo at nag-load din yung music nyo, is makaka-earn nga po tayo, So, i-open na nga po natin si current app. So, dito nga po, pagka-open nyo nga po ng application, is kailangan nyo nga po munang mag-sign up via Gmail account. So, click nyo nga lang po tong sign up with email. So, kailangan nyo nga lang po ito maglagay ng inyong email address at password nga po, So, maglagay nga po tayo. So, pagka-sign up nyo nga po is makatanggap nga po kayo ng verification sa inyong email address. So, punta lamang po kayo sa email address. So, ito na nga po yung verification nila. So, kailangan nyo nga lang pong itap ito para ma-confirm nga po, So, click nga po natin tong tap to confirm. So, ma-verify na nga po ang inyong current apps. Ang inyong pong account. So, wait nga lang po para ma-confirm. So, ito na nga po yung dashboard ng apps. So, ito nga po yung makikita nyo dito, So, music earn is off. Play music to active earning. So, click na nga lang po tong got it. Yan. Listen to a station to earn 20 points. Got it. So, punta nga po tayo sa kanilang earn button. So, allow nyo nga lang po ito, para makakuha nga po kayo ng 50 points. Hinaan mo naman! So, click na lang po natin tong allow all the time. So, click na lang po natin tong allow.
nga po yung lumabas nung inalaw nga po natin yung application, no? So, congratulations, you got paid 50 points. So, click naman nga po natin to, no? Yan. So, click na nga po tong start. Then, click na nga po lang to. Then, click na nga lang po tong pause. So, kailangan po may volume nga po, no? Yung inyong CP kahit man lang konti. So, atin kasi nga po nag-recording nga po tayo is i-off muna po natin, okay? So, ayan po siya. Bonus claim player first track 20 plus. Ayan. So, nandito nga po sa application is makikita nyo nga po dito sa bandang taas is 0.8 per minute nga po yung matanggap nyo, no? So, kahit nga po anong music ay pwede nyo nga pong ma-search dito, no? Favorite nyo nga pong music is pwede nyo nga pong ma-search sa application na ito. So, for example, Blackpink. Yan, search nga po nga natin, no? So, ayan po sila, no? So, kayo na nga lang pong bahala para kung ano nga pong gusto nyong dinigin. So, dito naman nga po sa purpose na ito, pag click nyo nga naman po to, ito nga po yung makikita nyo, no? So, enable charge screen. So, habang nag-charge nga po kayo, is pwede nga po kayong madagdagan yung pag-earn nyo nga po ng points dito, no? So, click nyo nga lang mo itong enable charge screen para nga po makapag-earn nga po kayo. So, ito nga po siya, no? So, kikita nga, pwede rin po kayo itong kumita habang nag-charge nga po, no? So, enable the charge screen, go to system, and tap to enable. Plug it in, yan. Claim your points in current, get a subturbo. So, ayan na nga po siya, no? Kailangan nga lang pong bahala mag-charge net ng CP nyo. Sa pagpunta naman nga po natin sa kanilang library, ito nga po yung pwede nyong kamuha, makita. So, pwede nyo nga pong isave sa inyong gallery ang mga favorite nyo nga pong music na gustong panoorin, no? Sa pag-click nyo naman po tong settings, ito nga po yung makikita nyo. So, pwede nyo nga pong i-on yung play music automatically. So, okay naman po yung charge screen. Ayan nga po. So, kaya nga lang po mag-explore dito sa kanilang scene. So, punta naman nga po tayo sa kanilang invite. Ayan. So, ito nga po yung makikita nyo sa kanilang invite and earn. So, mag-invite nga po kayo at makakatanggap nga po kayo ng bonus points. So, ayan nga po yun, no? Invite a friend with your link. Get up to 500 points. Earn up to $25 in points per friend. So, ayan nga po siya, no? So, mag-invite na lang po kayo. Click nyo nga lang po to. And, pili nyo nga po itong i-share sa kahit anong social media nyo nga pong account. At punta naman nga po tayo sa kanilang redeem. So, ito nga po yung makikita nyo sa kanilang redeem section nga po, no? So, pwede nyo nga po siyang i-withdraw via PayPal. Ayan. So, pwede nyo nga po siyang i-convert into GCash. So, ang minimum withdrawal nga po nila, so 7,950 points is equivalent to $1 nga po, no? So, ayan nga po siya. So, ang minimum naman nga po nila is 39,950 points. So, ay equivalent nga po yan sa $20. So, kapag kinik nyo naman nga po to, so, ito nga po yung makikita nyo. So, ayan nga po siya, no? Yan. Yung all nga po. So, ito nga po yung pwede nyong i-convert ng inyong mga points na inyong makukuha, okay? So, para nga po sa farming tricks is kung may cellphone naman nga po kayo o CP na o kahit ilan nga po, no? So, install nyo nga lang po ang current app na ito at i-login nyo nga po ang account nyo nga po, no? At mag-earn lang po kayo ng music doon o i-open nyo nga lang po yung music at sabay-sabay nga po yun mag-earn, no? Ng passive income. So, mas double po at triple ang inyong makukuhang points. So, dito nyo naman nga po yung makita ang inyong mga nakuhang points.